nag-post po kasi si Baste ng message. Kung maaalala ninyo, sinabihan ni Baste si President Marcos na mag-resign ka na, na kung wala ang pagmamahal sa bayan. Galit na galit siya, di ba? As in, nag-trending mo si Baste. Umaga pa lang nung linggo, itong nakaraang linggo, nag-trending na siya dahil pinag -re niya si Marcos. Ito namang si ate, na eh, siyempre, taga -salo. Hindi totoo, ganun ang ginagawa ni Ate, taga saluhusye. Ah, para malipat yung uh, galit ng tao kay Romualdez at hindi kay Marcos. Taga Saluhushi. Oh. Naturalmente kapatid mo eh, ililigtas mo. Sinabi niya, "Ah, nag-sorry na sa akin si Ay, ay, kung ay sorry na sa akin. Di Diba sinabi ko naman sa inyo, yun ay isang malaking katarantaduhan. Sinabi ko sa inyo yan. Sa katunayan, nag-init nga yung julo ko. Nung nakita ko nagla-live eh, yung mga alagad ni Amy doon sa channel ni Joey. Yung si Joey, eh, yung isang vlogger dyan na babae nakasama ni Sas. Nag-init ulo ko nung napapanood ko yun eh. Actually, patulog na ako noon eh. Weekend yun eh. Ay, hindi pala, hindi pala weekend yun. Ito lang nakaraan yun. Nag-init tong ulo ko kasi pilipilit nilang ah, uh, ihi i, i ano yung sisi kay Senator Amy. Ay yung totoo. So anong ibig ko sabihin? Parang inililigtas nila si Amy. Hanggang pumasok nga ako doon, nagkaroon ng uh, mainit talaktakan doon. Hanggang kaduluduluhan, eh medyo nouna umaagri pa sa akin si Joey, yung host nila doon. Pero eventually nung bandang dulo, nga nga. Ah, uh, hindi ko po ikaw dinidisrespect na uh, blogger vlogger Joey ha. Uh, sinasabi ko lang naman talaga yung katotohanan. Bakit hunga nga? Eh hindi mo kasi alam na pwedeng ipatawag ni Senator Amy yung mga smugglers na pinagpipilita mong hindi niya trabaho. Hindi niya nga trabaho. Ang problema kasi, daldal -dal siya ng daldal. Paulit-ulit na niya siya nasabi. Bakit hindi ko ni sinasabi kasi para sinisingle out ko naman si Senator Amy? Ba't hindi ko sinisingil at eh, siya naman ng daldal ng daldal. Ang ingay-ingay niya. Sinasabi niya, oh, sa kapatid ko, magalit ka naman. ng nga, oh, nga, oh, nga, oh, nga, oh. nga. Pero nung may pagkakataon na siya, hindi naman niya ginagawa. Tama, mali. Di ba? Oh. Ngayon, eto na naman. Ginagawa niya, pinahi, pinahihina ni Senator Aimee yung mga sinasabi ng mga anak ni Pangulong Duterte. Oh, sabi ko sa inyo, 'di ba, binubudol kayo, ayaw maniwala. Eh doon nga sa lintik na Senate hearing tungkol sa PI, ano nangyari? Walang bago doon. Lahat doon alam na natin. Alam na natin si Romualde sa may pakana. Alam na natin tuta niya to si Migs Nograles. Alam na natin lahat 'yan eh. Anong bago doon? May nagawa ba? Wala. Tama mali. relax lang ba ba si Joey Campian medyo kailangan na maliwanagan yun na nga kaya ako nga sinasabi to eh relax ako nakita mo na ako magalit wala na tong camera lumipad na relax pa ako nito kaya nga minumulat natin yung mga kababayan natin na nagpapabudol pa rin kay Senator Imee kasi kita nyo naman nagkaroon ng hearing ang lantaran sinasabi doon pera ng taong bayan. Pera ng DSWD ang ginagamit para suhulan sa PI. Ano ginawa? <laughs> Anak ng wedding ako yung pakakasuhan ko talaga yun eh. <laughs> Hindi. Ano? Sige. Isipin nyo ito ha. Pera ng taong bayan yun. National government yun. Tapos gagamitin ng isang congressman? Ano katarantaduhan yun? Di ba Tapos, ikaw, pinuno ka ng, ng uh, committee doon, wala kang gagawin ko hindi ay, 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 ay tigil na natin to wala pa natin <laughs> Kaya ayan Dahil nga po pinalalabas ng media na humingi ng pahumanin o oh, nagsorry si Baste Yung pagsosorry niya hindi naman 'yung oh, pag-so-sorry na ay sorry nagkamali ako hindi ganoon sorry, nasaktan ko damdamin mo. Magkaiba ho yun. Kaya kayo mga may jowa dyan, sisiguro din yung sorry ng mga, na mga jowa nyo, ha? Kasi baka mamaya nakita nyo nakapatong sa iba. Tapos bigla nag-sorry sa inyo. Sorry naman. Alamin nyo kung saan yung sorry. Sorry dahil nagkamali ka at nakapatong ka sa iba? O baka naman sorry dahil nasaktan mo lang damdamin ko at nahuli kita? Magkaiba yun, ha? Magkaibang sorry yun. Pero in fairness naman, sabi naman ni ano, para lang oh, patas tayo dito naman sa ating channel, patas tayo. Sabi naman ni Joey, naniniwala siya na yung sorry ni Baste ay hindi sorry ng humihingi ng paumanin dahil nagkamali siya. Tama 'yun. Nagsorry si Baste dahil nasakta niya on damdamin siguro ni Senator Amy o di kaya ay sorry I have to say this, parang ganon. Sorry I have to say this. Di diba? Ano sabi niya? Madam Amy, linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo yan sa dyan sa media. Alam mo, sa totoo lang, ako ramdam ko to sinasabi ni Baste Ramdam ko to. Sigurado ako na siya. Pwede ko bang i-baste? Pwede ko bang i-rewards yung sinabi mo? Kunwari ako lang si Baste ha. Kasi meron ako ano eh meron akong talent eh. In uh, reading the minds of people. Nababasa ko yung sinasabi ni Baste eh. Yung nasa utak niya. Madam Amy, lini linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo dyan sa media. Eh, alam mo, nasa isip siguro nitong Baste. Tangina naman. Private yun. Hindi mo kailangan ilabas yun sa media. Private na usapan yun. Epal-epal ka na naman private na usapan nyo na nagsorry ako kasi na natamaan kayo. Private yun. E, e ka na naman sa media. O, oh, yan o, diretsuhan. Humingi ako ng tawa dahil naawa ako sa'yo. Yun yun. Hindi dahil sa mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Ang linaw po niyan. Ang linaw po niyan. Ibig sabihin po, humingi siya dahil naawa siya sa inyo. Dahil, oh, na. Mahina nila lang kayo. Hindi dahil nagkamali siya sa sinabi niya sa kapatid. Alam mo yun? Alinaw niyan. Ito pa matindi. O, oh, ito sinabi niya. Undangin ko gaman. Ako patay tayo dyan. Pasensya na po, hindi po ako bisaya ha. Pero alam na, intindihan hindi, ko yan. Undangin ko gamit ang imong mga jamming. O, ano ang translation niyan? Tinranslate sa akin ng ano yan eh. Nang uh, isa kong uh, kaibigan bisaya na Ilocano. <laughs> Sandali, basahin ko ha. Ah. Basahin ko lang, basahin ko lang, basahin ko lang. Ito, sabi niya, ako na magta-translate pag yun ako unahan. Unahan niyo pa talaga ako eh. Ito, ito, sabi niya. Oh, sabi niya, tigilan mo na ang paggamit mo sa akin dyan sa jamming mo. Ano kayong jamming yan? Nagja-jamming siya na. <laughs> tigilan mo na ang paggamit sa akin. Ginagamit mo na naman ako eh. Which is, ang totoo niyan, alam mo, kitang-kita ni Baste na ginagamit ni Senator Aimee ang mga Duterte. Ano, Senator Aimee? Nakatikim ka na real talk, ano? Na-flip-top ka ngayon, ano? Di ba? Na-flip-top ka. Yan ang, yan kasi problema sa'yo. Minsan, walang, ma, uh, walang bumabara sa'yo, eh. Alam mo, Baste, at your ako. Baste, you're the man yung yung ginawa mong yan, pupuntahan kita sa dabaw. Yeah, kita. Kaya <laughs> ako tulak dito pag niyakap ko to. Bayot ka, bay. <laughs> bayot ka, oh, bay, bay, bayot ka, bay. Baka pag niyakap ko si Baste, Baste, payakap naman isang beses. Nagpayakap ka kay Tingking Pinoy, eh. Hindi, yun ang sabi niya, tigilan mo ang paggamit mo sa akin dyan sa jamming mo. Pinapalampas na kita once, pero napakaingay mo pa rin. <laughs> Kasi yun naman talaga totoo. Alam mo, Senator Amy, palit na lang tayo. Sige na. Ikaw na lang dito mag-vlog. Ako na lang mag senador Ang ingay mo eh. Yung totoo. Hindi bagay sa pagiging senador mo. Palit na lang tayo. Ako na lang. Kasi pag ako napunta dyan, patatawag ko talaga yung mga dapat ipatawag at pakakasuhan ko yung dapat pakasuhan. Eh, mas maingay ka pa sa aming mga vlogger eh. Pambira ka naman. Iwan mo na lang doon sa mga vlogger mo. Nandiyan naman si Joey. Ay, na, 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 na. Birla, birla, Joey. Nandiyan naman si... Aug na natin pag-usapan yun. Lika, Sel, salamat po. Hindi, alam mo, grabe ho. Hanga ko dito sa, alam mo, baste, ay, mayor, sana ma mapanood mo ito at saka minsan, sana jamming tayo. <laughs> jamming talaga eh. Ano ba, ano ba ano mo? Ano ba ang uh, mixture mo dyan? Ano ba ang, ano mo dyan? Ang chemical mo? I mean, yung in inumin ha? Inumin ang usapan dito ha? Inumin! <laughs> Hindi, inum tayo minsan. Sabi mo lang, anytime punta ako dyan. Inuman tayo, magk magkita naman tayo. Kung meron ba nanonood dito na kaibigan ni, ni Mayor Baste, mawalang galang na po, baka pwedeng mag... Hindi <laughs> gusto ko makausap to to. Napaka, napaka ano, napaka... Ang ganda ng puso. Alam mo kasi, Mayor Baste, uh, kung hindi mo natatanong, siguro, eh, nakailang beses na rin po kung nakasama ko ang inyong pangulo, ang, ang inyong tatay. Uh, magingong sa eleksyon noong 2015-16, talaga hong ano, lahat ho ng, ng uh, campaign ng iyong tatay, ang Mocha Girls, na hinahawakan kong artist, nakasama ho namin siya. Kaya nga ho, kabisado ko ho yung, yung damdamin ni Pangulong Duterte. Yung speech niya, pwede ko na ulitin eh. <laughs> nung eleksyon na <ha? laughs> Kasi nga po, alam mo yun, ramdam ko yung puso ng ama mo. Yung ama mo talaga napaka ano eh, mahal na mahal niya bayan. Hindi ho perfecto yung ama niyo. Wala namang perfectong presidente. Pero kitang kita mo yung sincerity ng kanyang ng puso niya na talagang pagmamahal sa bayan. Yung sakto lang, di ba? Uh, hindi man perpekto pero comfort for every Filipino. Sino ho yun eh. At alam mo, nakikita ko sa inyo yun. Pati yung pagiging prangka. Actually, nung no, nandun nga kami before the speech of PRRD, uh, binanggit kita sa tatay mo eh, tungkol doon sa sinabi mong resign. Alam mo, yung, yung ngiti ng, ng tatay mo, ramdam na ramdam ko na itong anak ko, parang ako <laughs> Parang gano eh. Kasi may sinabi siyang Bisaya kay ano kay kay nung sinabi kong um, sa president yung anak niyo trending nga sinabi mag-resign si Marcos. Astawa <laughs> ah, siya nang tawa. Tapos nung kinausap niya si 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 ano si June Ibasco si Capsec. Uh, Joylene, salamat po Legaspi. Alam mo ramdam ko na nakikita ni ng iyong tatay uh, sa, yung ugali niya sa iyo. Which is maganda ho. Kasi yan ang minahal ng taong bayan sa ama mo. Yung pagiging totoo. Ipagpatuloy mo yung ganyan. Ipagpatuloy mo yung ganyan mong pagmamahal sa bayan at malayo ang mararating mo. Not because may pangarap ka. No, I know wala kang pangarap. As a matter of fact, sinabi nga ng ano mo, ayaw na nga ninyo na talagang nagiging sa politika. Eh. Si Inday lang talaga yung uh, merong dugong politiko. Eh. Pero ikaw, eh, totoo kang tao. Eh. Totoo kang tao. And we need more people like you. That's true. Kasi alam mo, puno na ho kami ng ano, ng, lalo na dito sa Luzon, punong-puno na kami ng mga pulpol na hipokritong mga politiko. Yung ambait-bait, pagkakausap, pero pagkaharap, mga hindot. Totoo.